Terminal 2 of Philippine Airlines. We're going to SIARGAO. International Airport. We will wait our flight to SIARGAO here. Yung flight na nakuha namin sa PAL, meron siyang stopover for 1 hour. Si Jaika, first time niyang mag-travel for 2021. Ayan, ang dami pang aberya kaninang madaling araw niyan. Muntik nang hindi maisama sa SIARGAO. As usual, ang konti ng arrival, walang masyadong tao dito sa arrival area. Parang kami lang ang nag-land. We're now boarding for our flight in SIARGAO. So, nasakay ulit kami ng Q4 ni Philippine Airlines. Another traumatic flight na naman. Like what we have experienced sa Boracay, Katiklan, Manila namin na flight. So this time sana smooth naman yung flight namin. I'm not saying this because taga-airsweep ako ha. That's based on my experience. Already boarded here. We're going to SIARGAO now from Cebu. So after an hour, ilang oras lang yan? 1 hour, nasa SIARGAO na kami. Actually, this is our first time in SIARGAO. Ay, first time sa SIARGAO? Yeah. Hindi ko nang tatanungin si Jamay. So first time sa SIARGAO. How about you? First time mo sa SIARGAO? Oh, lahat pala kami first time. So gagala lang kami ngayon. So see you guys in SIARGAO.
Welcome to SIARGAO! We just landed here at SIARGAO Airport. Yes, first time in SIARGAO. So, pictorial muna kami. Step 1, thermal scanning. Tayo magpapascan tayo ng ating temperature. And registration. So meron dito silang sink para sa paghuhugas ng kamay before ka mag-proceed ng step 2. So, hugas muna tayo ng kamay bago tayo mag-proceed sa step 2. Sing happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Pwede na kami. Tapos may libreng tissue. Protection yung mga kamay. And of course, meron ditong brush pen. Sing lang po. Kasama ka na. Papakita natin yung e-health pass natin. Ano po ito kasi? So, ang kasunod, ito and RT-PCR result na negative ka dapat. Once nakapag-email na po. So, once na nakapag-email, dahil yun na. Ayun, nakikita niyo sa SIARGAO. Say hi to my vlog. Nalampas na kami sa checking of documents. Ito na, nalabas na tayo ng SIARGAO.
Resort. So, hindi na namin napakita sa inyo yung pagdating namin dito sa resort dahil medyo marami kami agad inasikaso. And medyo nag-ikot naman kami ng konti dito sa SIARGAO para makita namin yung mga places na pupuntahan namin bukas. And nagkaroon din kami ng meeting together with the owner of Harana Resort. So, tonight, we will have our dinner with Airstrip team. Ayan. We're waiting for our food. So, meron pa lang kaming lumpia. Ayan. Para meron naman kaming veggies sa katawan. And then, we order, actually kakaiba yung mga food nila dito eh. Kasi parang sort of, may pagka-Mindanao something. Ito lang. Umorder kami ng sinuglaw dito. Tapos, yung kakaiba na in-order namin, tiyula itum. Yan. So, parang yung tiyula itum is, bulalo sa Tagaytay. Ayan. Kakaiba dito kasi, pang Mindanao delicacy.